Low. Low. Okay na? Wala pa. Naligo na ako para masaya. Meron na. Thank you so much. Mega big up shout out dyan sa BBK in the house. Okay na. Thank you so much. Channel Dahlia Liz. Kape muna tayo kahit walang tayo. Pimples ako. Oh. In love na ata ako. Kapupuyat ko to. Hindi naman ako magkakaganito, pero kaya tutulog ako ng maaga na. Matutulog na ako ng maaga, pagdating ko, live agad, tapos mga ilang oras lang, agoy. May agoy. Agoy. In love na ako sa mga, mga viewers ko, ayan. Teka, loading ako. Jennifer Tableso, 47, from province of Magayon, Bicol. I believe in saying, magayon ako. Ano yan? Magayon tayong lahat. And I thank you. Ayan, si Jennifer Tableso. Taga Bicol din pala. Ayan. Province of Magayon. Wow, gayon. Taga Bicol ka, sis Jennifer. Ayan, oh. Tintian. Kaya pala magayon-gayon si Jennifer. Nagpapagayon. Kung dami nagpapagayon para sa ko. Diyos ko, parehas tayo ng mga gusto, mga bilat. I am done, time share. Thank you so much, mommy dear. Ayan si mama ko. Diyos ko, kayo mag-ano na dyan. Anak niya, nasusubaybay lang sa atin yan. Ayan. Chet Dalambaka, Bella Fajardo. Hello. Ano, sis Mercy, ang mula sa inyo? Mula? Thank you 4 million thumbs up and 4 million in the house. Ha, in love na si Rudy Fernandez. Just good for Rudy. Ayan, oh. Kita nyo ba? Di ko alam kung kay Che Dalambaka or kay Baby K or kay Jennifer Tableso or kay Mercy de la Maca. Diba? Channel Dahlia Laise. Okay. Binalikan ka ba nila sa out ko? Ma'am Mercy Dalambak. Ayun, nakita ko yung Thank you so much sa pagbaba ng aking bahay, Channel Dahlia Laise. I love it. Nakikonik lang ako, nawalan na ako ng internet. Lahat ng cellphone ko walang internet. Ito lang laptop ko ko para makapag-live ako. Kaya di mo ako makikita online ganito. Oo, ma'am, wag mong mamamin yan. Hindi siya bilat. Ano siya? Banana siya. Ma'am daw. Magagalit yan pag tinawag mong ma'am. Parts na lang. Parikoy, Dahlia Laise. O, diba? Matutuwa pa yan. Malaki pa nga yung boobs ko kaysa kanya. Dahlia Laise. Thank you. Napakabait na yan na Channel Dahlia Laise. Totoong legit. Totoong tao. Ayan, pinalaki sa konbento. O, diba? Alam ko yung storya ng buhay mo. Kwento na natin yan. Thank you so much sa 5 million in the house. Ma'am Dalia. Hindi yan Ma'am Dalia. Hindi yan Ma'am Dalia. Lalaki yan. Mukha lang siyang babae. Bakla yan. Bakla rin yan. Bakla. Joke lang. Baka ma-offensive pa. Hindi naman na-open yan. Totoo yan. Ayan, kabiruan ko lang. Kahit true white lang, kahit just Mercy Dambakan. I love it. The caption. Malay mo isa. Kasi may caption akong pipiliin. Handa kayo dyan. Yung mga nagsa-thumbshare dyan. Hindi lang thumbshare. Dapat may laman-laman din yung pagka-thumbshare nyo. Kung thumbshare lang kayo ng thumbshare. Bahala kayo dyan. May price yun. Best and caption. Thumbshare. Ayan. Kahit simpleng thumbshare lang, may isang thumbshare tapos may caption something Charbarlo Eklabo. Bahala na kayo dyan mga channelin. O, diba? But alam mo, Bella girl, binabae.
ko, bahay mo. Yes, because naman galing sabi niya kasi nagdikit, may dumikit sa akin sabi na Dan from channel Dahlia Layise. Thank you so much, higher appreciate. Yes, yes, yes. Hindi ko man na nakikita yon, hindi ko man na nagbabasa ako sa comment section kung saan sila galing. Tapos kahit dati ng mga dikit sa akin, pag pinasok niya, nagbabaka sila like Mercy de Lambaca, Dan from channel Dahlia Layise. I love it. So pasok yun sa entry ko. Pinapasok ko po yun sa listahan ko kung kaninong channel, tapos yung nagdikit din. Let's say for example, binaba mo yung channel ko, channel Dahlia Layise. May pumasok, pinapasok ko yung entry nila, ipapasok ko na sa banga kahit di ko na sila kilala. Once na nandito sila sa LS ko live, during Grand LS natin, kasama sila sa mga pa-prices natin. O, diba? Walang marereject kay Bella. Lahat kasali. Wala dyan masasabing diba? Kahit, akong tagal-tagal na, pati ako. Lahat kayo kasali, basta kung sino on the spot na viewer natin, kasali natin, i-welcome natin para, diba? Masaya. Para mag-grow up tayo pareha, sabay-sabay. Yan mga gawa ko sa LS yesterday. Thank you so much. I love it. Ako kasi wala na akong time kasi pag dito lang, magpapahinga lang ako, makikipag-chismisan lang naman ako. Alam mo yung chismosang kapitbahay tayo dito, di ba? Naalala ko tuloy si Arsima. Arsima, kung nanonood ka man, alam ko di ka na napupunta sa LS ko. Busy lang. Grabe naman si Arsema, magtampo. Ang bilis magtampo ni Arsema, chismosa ka. Chismosa Arsema, vlog! Bisitahin mo ko dito or else. Dito tayo mag-chismisan. Chismisan talaga. O, diba? Naligo na ako, 9:30, alarm nyo ako na mag-bis na ako. Basta pa buko eh. Tapos ko lang maligo, tapos nagkakape-kape ako while, sabi kasi ni Mami Dear, sabi ng mama ko dyan, soon to be mama, Mercy de Lambaca, soon to be, diba? Bago ka maligo, magkape ka, magkape ka, pagkatapos maligo, sabi niya. Ganun. Okay, sinunod ko. Si Mami dito na, masunurin akong bata. Bata pa ba ito? Nag-chismis, no? Chismis. Baby K, thank you so much sa BGBG mo, si Baby K. Thank you so much. Hi, ang hirap signal ni Arsima. Ang hirap, Dahlia kasi. Okay, vlogger. Wow. Ha. Kailangan ko po talaga mga basahin yung mga comment yung natatawa naman ako. Yes, Ma'am Dahlia. Huwag mo kasing mamim yan. Magagalit yan sa'yo, Mercy de Lambaca. Huwag yan, Ma'am. Ang bait yan ni Dahlia, Mercy de Lambaca. Promise. Parehas kayo nagbababa ng bahay ko. Nakikita ko naman. Kasi minsan nag-silent ako, di na ako nagko-comment kasi nakita ko man. Nabibisita ako pag hindi ako busy. Pupasok ako minsan nakita ko kayo nandoon, kaya naglalapag. Kaya I really appreciate that. Diba? Di ko alam kung magano salitain ko dito, diba? Mix or Arabic or English, Tagalog, Bicol, Bisaya, Panggalaptok, Ilocano, Pampangenyo. Diba? Ang hirap. Iba-ibang nasasalamuhan natin ng salita. Dito tuloy ako mapagsalita ng taramon ni. Hello, BBK. Kamusta ka dyan? Anong barita dahil sa Indo? BBK. Si Jennifer Tableso. Saan ka sa Bicol, Jennifer Tableso? Nawara na naman si Jennifer Tableso ng taga Bicol na magayon. Ayan, ang taong may hilig sa saging malamang may lahing matching. Ayan. Hindi, sabi mo magligo muna ako tapos kape ako, di ba? Sabi mo bawal magkape bago maligo. So, naligo muna ako tapos magkakape. O, di ba? So, it's good naman. Kasi nakita ko naman talaga yung kipayo ni Doc ba yun? Sino ba yun? Dr. Ong? Ong ba yun? Willie Ong. Di ba? Ano ba? Ilan na revenue mo, Bella Girl? Hindi ako wala akong alam. Magtatanong pa ako kung paano mag-check ng revenue. Di ko aram. Ano ito? Turuan mo ko mamaya. Wala pa akong internet. Kailangan ko magka-internet bago mag-Sunday. 2 days na lang. OMG. Friday, Saturday. 3 days na lang. 3 days na lang. OMG. Kasi baka ito, mag-loading din to pag dating ng panahon. Kailangan ko magbayad. Magbayad ng internet.
Diba? Not suitable. Thank you so much. Laguna yan, sis Jennifer. Ba't marunong siya magsalita ng salita namin? Magayon. Siguro taga Bicol yan, nakaasawa ng taga Laguna. O, dyan natirang Laguna. O, diba? Jennifer, chinismis ka. Chismisan nga tayo dito. Mga chismosang kapitbahay, pasok! Baka mo si Jennifer, huwag naman. Jennifer, char lang. Jennifer, taga saan ka ba? Ay, di ay. Asan ka di ay? Laguna ngayon. Pero taga saan ka? Wow! Sana may 11.6 US dollar! Congratulations! Hirap kunin di lahat ng tao no skip ads. O hindi ko alam paano mo yung check dahil saan ako pupunta sa ano ba yun? YouTube Beautiful Island of Catanduanes. Ayan. Catanduanes, Bicol din. Kaya makasabot man ng Bisaya. Bicol, Bisaya. Bisakal yan. Bisakal. Ayan ha. Excited na ako. I'm so excited. Huwag kayo mag-skip ng araw mo. Pinutan ng loob. Kung may gusto kayong mga tanungin, dismissan, ano ba ang pinag-dismissan? Tapos tatungin lang po. Kasi iba nasa harang ko. Mahabang harang. Minsan nasa 2 to 3 minutes. Hi, Sir Emma Bersano in the house. Ayan, mega love shout out. Host, share. Thank you so much sa napakabait nating admin Chai Guno. Ni Princess in My Life in Scotland. Ayan. Ayan. Thank you. Prize received na po, Ma'am Chai Guno. Thank you so much, Ma'am Diane Vergara at Chai Guno. Kahit late ako mag-submit ng ano ko. Kasi busy sana naintindihan niyo ako lagi, o diba? No, ka nagkakamali. Diyan ka nagkakamali. Ano nagkakamali? Hindi tayo pwede magkamali. Char! Present number 8. Ano yun? No, diyan ka nagkakamali. Ano salita nyo? Bicol din, di ba? Is Catanduanes Bicol? Basa pa yung ano ko? Basa pa yung pek ko. Prek ko. Ang lamig. Pare pa. 4:30, magbibisa ko. So, 8:45 pa lang, 5 minutes before 9 p.m. 9 p.m. na ba? 8:45. 9 p.m. na. Bicol, father ko, Catanduanes, mother ko, Cebu, dito kami lumaki sa Manila. Diba? Yan, at least nalintindihan namin kung saan ka lumaki. Parang ako rin, may ibang pinaglakihan ko, diba? Lumaki ako sa Las Piñas, lumaki ako sa Parañaque, lumaki ako sa Laguna, lumaki ako sa Bicol. Diba, dami ko pinaglakihan, pero maliit pa rin ako. Hang, ninja ni Madeline. Thank you so much, Madeline. Lagyan mo ng C para cute, hindi mute. Tanggalin mo yung M. Cute ako, di ba? DJ tulog ko lang bibig ko. Okay lang. Sana ako naman patulugin mo balang araw sa tabi mo. Tinatapik-tapik ako. Gusto ko tutulog ako dito ako sa ganito. Tapos kaganyan naman ako bibigay. Tulog na. Mute more, host.
Lagyan mo ng C para cute pa more, host. Thank you so much. Wala, totoo. Cute ako. Cute or mute? Wala naman wala akong ginagalaw dyan. Napindot ko siguro yung press button ko sa lalim. Meron na? Hindi ba? Hindi nga, totoo. Cute pa rin. Ay, buray mo. Tanggal, oy. Galo, oy. Okay na. Nako, puro kayo mute. Mute. Puro kayo cute. Oo, meron na. On. Cute ka. Ay. Tingnan na. Cute ka naman, parts Dahlia Laisa. Ayan, puro mga bilat dyan. Makakahanap ka dyan ng mga, baka may mga gustong katulad mo. Baka si paring Dahlia, naghahanap yan ng mga katulad nyo, mga kabilat. Yan. Single po yan si Channel Dahlia. Si single? Pre-nomote. Cute ka nga. OMG. Naglilihi ka siguro. Buntis pa si Miss Versi lang baka. Naglilihi ito. Bella girls. Ayun, maghanap ka na dyan, si Mercy de Lambaca, pwede yan. Pwede. Binargin, no? Si Jennifer Tabliso, pwede yan, kasi susuli ka niyan. Huwag kang binuang dyan. Buang. Love you, baby girl. Channel Dahlia. Oy, Jerry, huwag kang ma-open na. Gusto ko lang mag-chismisan lang tayo dito. Lahat ng pinagawa natin dito, tayo lang ito nakakano dito. 666, ayan, 6 thumbs up, 6 million in the house. Thank you so much. Thank you, Machai. Receive ko na 50,000 pesos. O, diba? Saan ka pa? Like and share lang. Makinig ka lang doon. Wala akong ginagawa. Nagla-like and share lang ako tsaka nakikinig lang papa-entry. Wala akong ginawa pero nakaka-receive ako ng 50. I love it. Thank you, Princess in my life in Scotland for inspiring and, diba? I love it. Bininta mo na ako. Mahal ko. Hindi. Oh my God. Naghuhugas pa ako, host. Diyos ko, kumukha ng dyan, taga-hugas. Tulog, baby, damulag. Baby, damulag. Aga, damulag. Huwag na, di ba pigi-pigi? Saan tayo mangwawakwak ngayon? Wala akong mawakwak, hindi nyo kini-inform kung saan may mawakwakan natin. Di ba? Dan harang ninja ni Madeline. Thank you so much, Madeline, sa mga paharang mo dyan. I love it. Si Madeline mayroon palang 666. Sen si Fortavella. Binisita ko siya kanina, dinagdagan ko siya ng isa. Bards, kasi nakadikit sa kanya si Oragon Healthcare, tapos si Villa Fajardo, dinikit ko na. Siya ba yan? Lahat ng price mo, host, na send ko na kay Sis Dayan, kahit yung galing kay Michael at Sir Adero, na send ko na din po. OMG. Yes, ma'am, binibigyan niya ako ng breakdown. Ay, ang laki pala ng premyo ko na nakuha. Umabot ng 1,100 plus. OMG. Thank you so much for all your support. Diba? Ganito lang chismisan. Kasi wakwakers, legit wakwakers, whatever what happened mo. Wala man yung wakwakers, wakwaker legit for ito. And thank you so much sa nag-create kung sino man nakabuo ng wakwakers is wakwakers in the house. Marami kasi naghahanap ng wakwakers. Where's the wakwakers, Bala? So, wakwakers is still here. Wakwakers never gone. OMG, never gone. Discount tayo ng mula. Siyempre, parang pamilya rin yan. May mga kapatid tayo, may napaparusahan, may naman mga, diba? Dinidisiplina lang tayo. Kaya wag tayo magtatanim ng sama ng loob or else tayo madidepress. May stress. Hindi kayo kaganda katulad cards ko. Ignore and peace of mind. That's it. And thank you, period. Baba ka bahay, Ma'am Madeline. Madeline, baba mo yung bahay mo para madikitan na malablaban ng mga kurimaw, mga wakwakers dyan. O diba? Dapat happy lang. Diba? Tapos pag may pumasok sa inyo dyan, huwag kayong magpapaano ng diba? Viewers pa rin yan. Diba? Kung i-dislike kayo, walang problema yan. Should be learn to your mistake, what you've done.
And thank you, I love it all. O, di ba? Love ko kayo lahat. Wala akong favoritism kasi lahat kayo binabanggit. Agoy, Rudy. Ayan, aray, agoy, Rudy. Ganun lang yon, di ba? Mga kapatid ko nga, naaway ko, di ba? Pero mabait ako. Di ako nang-aaway ng sobra. Mag-away ako with moral and discipline for real. I love it. Marunong akong, bawat isa salita ako, pinag-iisipan ko muna. Bawat, dapat ganun din kayo. Bawat word, bawat sentence, pag-aralan nyo kung nakakasama o nakakasakit kayo ng damdamin. Kahit LS lang yan, siyempre, may nag-view sa inyo kahit di yan nagla-like, nakikinig yan sa inyo. So, dapat, love each other. Pasuyo sa nakapin, guys. Ninja ni Madeline. Siya po yan si Madeline Fortasella. Ano yun, Ben? Apelido noon. Basta yun yun. Binisita ko siya kanina. Wala akong internet dito, promise. Promise. Sana all Corimao. Corimao. Ang Corimao sa amin yun, asbo. Diba? Hindi kasi, diba, tatatak sa atin yan na, huwag nga maisipin na Corimao tayo. Corimao. Di ako Corimao. Bilat ako. Bilat kayo. Bilat tayo lahat. Oo nga, di ako pinapansin. Sige lang, kanta. Ha. Lumabas ako. Sino kumakanta? Sino yun? Need ni Ma'am Madeline W.H. Ayan. Mine Sukline. Nenedies in the house. Thank you so much, Nenedies. Ayan, Corimao in the house. Ayan, Corimao. Ayan, isang Corimao na bilatex. Thank you so much. Nenedies in the house. Mega love. Shout out. Thank you so much. Yes, host, correct. And thank you. Naging lalaban. Diba? So, Clarice mine. O, sa'yo na to, MG. Kasi yung haba ng hair mo, girl. Ayan. Corimao. Ayan na. Corimao. Pasok. Mine suklay. Ang dami ko suklay dito ni Days. Thank you so much, Asbo Aswang. Yes, Asbo is Aswang. I don't know what's the meaning Corimao and Visayas. I don't think so. Is Asbo is Aswang is the same? Ano yung Corimao ni Days? Please explain to me. Sure. Kasi yung Corimao sa amin, Aswang o Asbo. Parang ganon. Ma'am Madeline. Asbo, di ba? Asbo. Corimao. Thank you lang guys sa pagbisita sa aking bahay, sa aking tahanan. Wala akong internet, nakikonnect lang ako dito saglit. So sana hindi niya putulin until 5. Ko ako magiging problema dito. Mind damit. OMG, hubad. Ay, shit. Wag ako baray, wala pa akong damit. Ayan. Kaliligo ko lang to. Corimao, Karaw. Corimao, Karaw. Anong Karaw? Good evening, host. Mega love shout out. Just maray na banggi sa imo dyan. Sorry, Hidaya Bahaw, Camarines Sur. Ayan, Leslie Marmor ang pagbati dyan. Ayan. Mine Monkey. Ayan. Monkey din bird yan din bird. Dating diket sa nakapin. From Leslie Marmor. Ayan. Thank you so much sa 7 million in the house. Oy, Corimao, na-miss ko si Corimao. Busy lagad yun ko. Hang 4 years. I thank you. Ayan si Channel tayo naghahanap yan ng mga kabilat. Sino mga gusto niyang bilat? Kasi bilat ang gusto niyan. Hindi banana ang gusto niya bilat. Dati hinahanap niya banana. O, diba? Minenta talaga. Harang 4 years? But 4 years? OMG. Nasa mid ako. Excuse me po. Dan sa nakapin! Huwag ka magka-capital letter. Bawal sa akin capital letter. Ay, maliit lang yung dan sa nakapin buang ng Reggie Ansala. Uy, bawal bawal daw sa amin yung mga ganyan-ganyan. Dili ako mabili kasi mahal ako. Oh, speaking of mahal is OMG, rest in peace, mahal. I'm so sad.
Totoo ba yon? Or fake news pa rin yun? Kasi nakita ko ang dami, puro mahal, ano eh, news feeds ko, puro mahal. Mahal. Nakita ko pa lang siya binisita ni Virgilin Kerr sinama sa Bicol kay Mura. Tapos after a while, namatay na siya. Nagbigkas pa nga siya na kung mawala man ako. Ayun pala, namatay na talaga siya. Totoo. Totoo ba? Chismis. O rest in peace, mahal. Wala na akong papanoorin. TD si mahal. Tegi na si mahal. Oo, tegi na. Truth na truth. Tegi na talaga. Oh, kay Mura. Oo. Kay Mura na lang tayo. Kasi nakita ko yung kay Virgilin 2.0 vlogs. Kasi taga Bicol, ang daragang magayon. So, nag-usap pa sila doon. Opo, sir, oo yun. Patayin na. OMG. I'm so sad. Sad, sad, sad. Ma'am Emma, mega love shout out from Nini Days. Thank you so much. Thank you Langga. Nini Days in the house. I love it. Mega love shout out Emma Borsano from Nini Days. Ayan. Mega love shout out Fred. Thank you so love you, mom. Nini Days from Emma Borsano. Ayan. Ayan, maglablaban, magmahalan tayo guys. Kasi Pasko na, September 2 na. OMG, ilang araw na, ilang tulog na lang. Christmas na naman dyan sa inyo. Sa amin, di namin pilihan dito kasi iba yung counter natin dito. Wala tayong celebration ng mga ganyan-ganyan din, no? Eksena, klabu. O, di ba? Alin Bongkukan, mega love shoutout lahat from Trece Martires Cavite. O, di ba? Miss Bicolandia, Aline Bongkokan from Albay. Ayan, pero live in Trece Martires. O, di ba? Shoutout para kayo sa mga Junakis mo dyan, si Eric, Vince Eric Bala, sino ba yun? Sino ba yun? Nakalimutan ko, Biana Rica, tapos si Kero, di ba? Naalala ko lahat. 10 years, after 10 years, nakalimutan. Thank you so much. Alin Bungkukan. Mega love shoutout lahat. And tapos kay Mami Vicky. Ayan. Kay Hermano. Hello, Hermano. Baka naman. Sponsor dyan. Di ba? For oras hatid sa inyo ng 1, 2, 3, 4, 9, 10. Di ba? 9, 10 pa lang. Ang pasok ko po is 10, 15. Alis yung service. Meron sila lang para pumasok. Pasok na Sir Vela. Walutin mo ako ng iwaga ng iyong pagmamahal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning. Nakukubli sa liwanag ng ating pagtingin. Diba? Binayot na kita. Go, diba? Kinanta ko. Diba? Ano ba yung kanta yun? Anong title yun? Ang ganda lang kasi ng pang-kantang yun. Si Mercy de Lambaca next natin. Oy, padikit muna tayo sa mga nakapin bago natin palitan. Dali, pasok. Late ka na, Bella Girl. Pasok ko 10 p.m. Huwag kang eksena. May 1 hour pa tayo, may get. Mega shout out from Gianna Sala. Ayan. 6 million in the house. 9 thumbs up. Huwag kaligtan. Tusukin si Bella Fajardo or else kayo tutusukin ko. Okay po. Thank you so much. At nako host, masama pakiramdam ko. Support lang ako sa iyo. Thank you so much, Jennifer Dalleso. Thumbs up, Mercy, dating dikit from Ninja ni Madeline. Si Madeline po yan. Okay, dadalhin ko to sa'yo. Bibigay ko to sa'yo, di ba? Suot ko, di ba? MG. Yes. Siyempre, minsan lang ako makaganito. Nakikita ko lang to sa'yo ginagamit mong ganito. Naalala ko ng ano ka doon. Papasok ka na ganito ka eksena. Tapos nakagano ba yung eksena mo? Eklabo. Okay. Sa'yo na to. Bibit-bitin ko pag-uwi ko dyan papuntang Trece Martires. Thanks, Ma'am Madeline. Thank you so much from Mercy de Lambaca. Mine Rube, naunahan ka ng Gianna Sala
from Allen Bubukan na to, minsan lang siya mag-mine sa akin. O, diba? Diba? OMG. Ayun, pimples ko, Diyos ko Lord. Ayoko na magpuyat. Pag nagpupuyat ako, tinutuban ako isa-isang pimples. Agoy-agoy, Rudy. Ano agoy-agoy? Ano yung aray-aray? Agoy-agoy ba yung aray-aray? Lagyang tuwalya, ulo mo. Ulo mo. Yes, yes, yes. Dry na siya. Hindi na piling kailangan tuwalya, di ba? Tingnan na messy hair. Try natin yung messy hair. Kung bagay sa akin. Hello guys! Ito na! O, di ba? Na-in love, oy, na-in love kanino, oy, yung sa man na-in love, Puyaters Jude ko. I love messy hair. Oh, diba? Papagupit na ba ako? Sana signal ko. Loading. Mabersano, sana signal mo, loading ka. Hindi ako in love. Talaga lang. Mapagmahal talaga ako. OMG. Thank you all. Nag-make up na talaga ako. Kompleto ako dito. Natawa kayo. Make up daw tayo para maganda tayo. Wow, sana all may makeup kit. Wag na, Pards, magpagwapo ka lang dyan. Daming bilat dyan. Share ka. Baka may labak pag nagpaganda ka dyan. Agoy-agoy buang. Walang lip gloss yan. Ebon yan, oh. In-order ko pa yan from the Philippines. From the Philippines. Abon. Light lang. Ayoko parang hindi halata. Kasi bawal yan dito sa amin.
O, di ba? 'Wag niyong tutularan 'to, baka magaya ng anak niyo. Kung may mga anak na malalaki diyan, hindi 'to char-char lang 'to, request lang 'to ng guest, ng viewer natin. Patnubay sa inyong mga anak niyong mga lalaki diyan, naku baka matuluyan 'yan, bahala kayo diyan. Dapat alam niyo kung paano kayo magdala. Huwag kayong maghuhusga. Ito pinagagawa lang sa'kin ng viewer 'to, baka yung iniisip niyo diyan, char. Yoko, Yokogawa, Kuriwa, Kuriwa, Kapuka, Kapuka, Tawa, Kapuka, Tawa. Mana ka talaga kay Ate Aileen. Grabe. Ate Aileen, no? Di ba? Ay, wag yung gagayahin to. Ano, char-char lang to kasi pinagawa sa akin ng viewer ko. Mag-makeup daw ako kung ano magiging version ko ng babae version. MG. Diba? Pati yung pananalita ko hindi to ganito. So, para pag nalaman niyo pagsalita ko, pare, baka isipin nila, ano ako no? Hindi po ako bakla, Yung mga nagnunood dyan, baka ma-discourage kayo na panoorin ako. Pero kung tanggap niyo akong ganito, tutuloy-tuloy na natin to. Kung hindi, ayoko kasi ayoko mabugbog sa kali. Ako nang bubugbog sa kali. Kasi baka ano ka, payo ko lang sa mga LGBTQ, huwag kayong mga maglalandi-landi dyan. Pagpakalalaki kayo Char! Pinagawa lang sa akin ng viewers ko, kaya ni-make up ko lang. Pango pa rin ako kahit anong lagay ko ng ilong. OMG. Di ba? Char-char. Kulang tayo sa kaya. Magkatunay? Ano magkatunay? Yung Pantasa. Pantasa, Mega Mega Love shout out. Pinasahan, no?
Diyos ko Lord, di talaga ako marunong mag-ganyan. Actually, hindi ko naman, nakita ko lang to sa nagmi-makeup na vlogger. Sir, ay, kinaya ko lang. Saka tinuturuan ako ni Ate Eileen Bongko na. Yan si Eileen Bongko nanonood lang dyan. Nakikita ko kasi pagpapasok ng trabaho, sabi ko, paano kaya gawin yan? Tinitingnan ko lang yung mga kamay niya, mga galamay niya. Tapos mga ganun, it's just etchos. Yeah. Tapos yung lipstick. Yeah. May nabago ba? Wala naman. Ganun pa rin yan, no? Kahit anong lagay mo lipstick, kahit anong pagpanggap mong tao, yung personality mo, ganun pa rin. Hindi pa rin makikita sa madadala sa makeup yan. So, kailangan being natural lang. O, diba? Wala ka nang bago. Same pa rin. Same pa harder pa rin ang sarapan nyo. Hello! Thank you. I love it all. Lipstick lang alam ko, diba? Camera. Tutok mo. O, diba? Yung headband ko, nasaan? Headband ko, asaan? Uy, ouch! Huwag baguhin ilong mo, talagang pango. Diba? Oo, diba? Ang ganda ko na. Anong petsa na? Bakit? Oh my God, ganda-ganda ko na. Naman, masyado ka nakakasama ka na. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi pango. Huwag kang maihiya kung ang ilong mo ay pango. Sis Emma Bersano, para sa'yo yon. Loka-loka ka. Hala, ng petsa na. Sis Ner, may dilang baka, may gamila siya. Nakikita ko pala yung bisor namin dati, kamukha mo host. Ganyan din. Siya maarte. Baka ako yon. Baka ako yun dati. O, diba? Agoy Rudy. Diyos ko, Rudy, bagay sa'yo. Caesar. O, diba? Thank you so much. I really appreciate Neri Kanyarem. Diba? OMG. That's smiley face. Ay, Madeline. Thank you, Madeline, sa pabiji mo. Hindi ba? Ang dalagang magayon. Ayan. Hikaw na lang. Kaso hindi ako nagbutas ng ng tenga. Bawal sa amin. Di ba? Bihis muna ako 4:30 na, Marimar. Bibihis muna ako ng uniform. Di ba? Para kita yung susok ko. Saglit lang. Diyan lang kayo. Masyado kayo no? Masyado kayo sana. Bye!
like that. Ay, grabe, bumili na agad. O, request lang nila to, pinagbigyan ko lang na mag-makeup ako. Basta makapagbigyan yung viewers natin paminsan-minsan. Ba, pakita ko sa'yo, mas yamado pa to sa'yo, Jar. O, hindi, halaka, bumigay na, hindi ako bumigay. I'm your host, Dan Abigail Sandaga. Mega love shoutout. Ay, may nakita. Ano sa nakita? Kapards? Eh, if we have a chance, when may kambal na anak ko. Sino kambal? Huwag ka naman ligo, gaw na Ria. Ayan. Huwag ka na daw maligo, gaw.
Thank you so much. Happy. Pasok na ako, butas ang aking kilikili ba rin. Diba? May pimples ako. Aga at gabi. May laban yan mamaya si Cisneri. Kaya maliligo. May laban yan si Cisneri mamaya. May laban. Huwag ka maligo, Gaunari. Ayan. From Emma Bersano. Thank you so much. 6 million in the house. Sakit ulo ko. Sana all. Masakit ang ulo ko. Ako masakit din ang ulo ko. Dahil sa pimples. Cheekbone. Parang wala naman nagbago sa makeup. Makeup pa ako. Wala naman nangyari. Light lang. Kasi bawal dito. Baka bigla tayong damputin ng pulisya. Wala dito yung kalaban ko, sister. My work Sunday lang yun uwi. Diba? Hiram ka muna dyan ng kapitbahay. Hiram ka muna kapitbahay. Char. Joke lang. Ayan, masarap matulog pag bagong ligo. Lalo na pag may katabi ka, sis Emma. Gagawin kang tinapay, papalamanan ka ng asawa mo. Diba? OMG, ang lami kaayo. Wag, oo. Mga nakapaligid pa naman mga kapitbahay na sismosa dyan. Daming mata. Diba? Alam mo yan. Bawat galaw. Tawa si Ma'am Chay. Tawa lang, Ma'am Chay. Diba? Tulpo tayo yan. Totoo. Tulog na walang sismaga. Pam naman gumising lagi. Yes. Sarap may kayaka. Kayaan mo sis Mama there. Pag uwi ko, magkayakap kami ni Sis Mercy. Ni Baka Bella Pajardo. Diba? Oo, totoo yan. Wala yung ibang minamata yung mga kapitbahay ng chismosa, yung mga pagkakamali. Diba? Kahit ano nagawa mong kabutihan, kahit wala ka naman inaapakang tao, mga ganyan eksena. Diba? Isang pagkakamali, isang click mo lang, lahat ng kabutihan mo, wala lahat. As in, wala. Diba? Kaya nga nagiging masama lang ako dito para bumuti naman ako. Diba? Bonggang CCTV, kaliwat kanan yan, dalawa CCTV na yan, may mata, may likod sa mata, may likod sa kaliwa kanan. Minsan nalagay pa nila sa taas ng puno ng nyog. Diba? Okay. Ano magagawin natin? Ko, lapit na tayo matapos. Kape. Isang kape pa. Anong bukol, sir? Ano bukol? Wala naman, ha? Ito, dudo. Marikita. Grabe ka, bukol agad. OMG. Tubuan na ako ng suso. Suso?
Alikape tayo. Ang Alikape, napasarap. Wala lang. Hi, ang host, Bibiana Vlog. May kapag shout out loud. Yeah. Thank you so much, Bang, mo Bibiana Vlog. Just mabalos. Uy, daghang salamat sa akin sa mga suporta dyan sa taga Bohol. Ang dami mga taga Bohol part of dito sa may Visayas area. Kasi nakita ko yung like. Chinek out ko kung paano ko makita yung nagdi-dislike, kung mga taga saan. Pero di ko makita yung pangalan, pero I know kung sino siya. Yun na lang. Diba? Nagtingin ako nakaraan. Nag-attach lang yung place, pero hindi niya nakita yung pangalan. Pero walang problema. Mas marami pa rin yung like natin. Thank you so much. More on the Philippines yung likers natin. I love it. Thank you so much. Luzon, Visayas, Mindanao. Love, love, love. Love you all. Isa lang, tinignan ko kung paano ko makita yon. So, nagpaturo ako. So, ginugil-google ko pa. Yung place lang siya lumalabas. Diba? When kita mo, Nay, bigyan kita monay, gawin kita monay. Gagawin mo ko monay? Ano ba? Sis Emma. Nechos mo na naman ako. Share ang prag ka taga Emma Bersano. Nung unang nakita ko to si Emma Bersano sa vlog ko. Sa LS ko pala. Sa LS ko. Good evening, Bibiana Vlog. Good evening to Bibiana Vlog. Gawin kita monay, sir. Baka ginawa mo monay, baka ako makain ng asawa mo. Iyari ka. Baka bigla ka niya makalimutan ay pati pagpalit ka kay monay, Bella. Good evening, Bibiana Vlog. Hindi pa. Kapi kayo dyan, kapi ako dito, magkapihan tayo. Hindi ba? Perlas. Ayan, malapit na yung beer. Speaking of kape, may pick-up line ako dyan. Kape ka ba? Bakit, BBK? Ano yon? Sige nga, banat, BBK. Mabanatan din kita ng kape. Palitan lang tayo. Kape ka ba? Bakit? Uy, matawa ako. Bilisan mo. Sarap ng kape. Super tapang yung kaya kang paglaban. Hanggang dulo, hanggang maubos ang kape. Ganun ba? Malapit na bibigay. Kaso mukhang hindi ako papasa sa mo sa mga erensya mo. Baka bigla akong bulihin dyan. Pinatulan mo kong katulad ko. IMG. Ako ba? Bohol ako. Ayan. Bohol. Mega love shoutout sa Bohol dyan sa Tanan. Tanang mga Boholano. Boholana from Emma Bersano. Mega love shoutout loud. Ayan. Thank you so much. Wala naman. Ibang bansa naman yung nag-up sa akin. Hindi naman sa Pilipinas. So, nakita ko siya. I know who. Who's that? Who's that boy? Kaliwali. May kapatid. Oh, Diyos ko naman. Baka may... Baka bigla akong sapakin. Baka yung awayin pa ako ng kapatid mong katulad ko. Ba't mo pinatuloy yung baklang yan? So, share ang parag yan. Ganun rin ako, no? Di ba? Sa Kaliman.
Hindi mo naman ako diba? Kapiling. Ang ganyan, kapiling, kapiling. Gusto sana kitang kapiling, sana all, kapiling lahat. Mami dear, si Baby K, umaapila. Baka pagdating namin sa altar ni Che Dalambaka, ito Dalambasal! Kinapi ko na siya. Hindi na mine, uso na ngayon kape. Dahil kapiling ko na siya. Kapiling ko na siya. Bait kapatid ko. Tsaka di pati siya malandi. I love it. Ay, ako malandi ako. Nakita mo naman ang kalandian ko ngayon. Ganito lang yung landi-landi. Pero pag in private, yung public places, hindi mo makita mo ganito. Oo, sir. Nang pasok ko sa'yo, manalo ako 500 pesos. Mega love shout out. Ginulo mo nga yung OMG, Emma. Thank you so much, Emma. Don't worry, Emma. Hindi naman ako ganon. So, naalala lang kita, di ba? Nag-mark sa akin yung pag-ano mo. Nag-tie kayo. Sige, pasok pa rin. Kahit 500 yan, pasok pa rin. Nagulat nga ako. Laki pala mapapremyo ko that time. So, pwede naman palang palit-lit ng konti. Tapos, kasi kalanti ako. Gusto kong bongga agad. Boom na boom agad, char. Birthday ko kasi yon. Kailangan ko mamigay ng mga birthday gift. Hindi ako naghanda. Yung ihanda ko lang, bibigay ko na lang sa inyo. Bigyan kita ng monay. Gusto ko yung monay ni ng asawa mo. Pick up line lang yon. Pinakilig lang kita. Sana lahat pinapakilig. Ginawa mo lang pala akong Ferris wheel. Pinapasaya mo lang ako. Yung pala, pinaiikot-ikot mo na ako. Sana lang umiikot. Sana Ferris wheel na lang para sa'yo lang umiikot yung mundo. Bigyan kita monay, sir. Ay, sana all monay. Sheila Loretta, downtown South. Thank you so much, Sheila Loretta. Ayan, Sheila Loretta, aapil na rin ba yan? Talagang mga bilat. Pasok, mga bilat. Thank you so much. Ayan, puro talaga tayo bilat dito. Si Parks Dahlia Channel Lazy, ma'am daw siya. Bilat. Bilat ka na bilat. Bilat pa. Channel Dahlia Lazy, no? Nagalit na siguro sa akin. Agoy-agoy na siya lang kanina. Bakit? Puspuro ka ba? OMG, puspuro. Gusto mo sindihan kita. Ganon. Walang maisip, no? Bakit? Si Bibi Kim, madaming banat na mga puspuro-puspuro kapag nalalaman dyan, ha? Sige nga, banat. Paano nangyari yun? Match kasi kayo ni Che. OMG. Ala siya, sure lang. Ala yun, pinasilas yung sarili. Pinasilas yung sarili. Huwag yung pasilas naman. Huwag, masyado kayo. Lahat po kayo lahat, syempre. Diba? Lahat kayo dinner date ko pagpunta dyan. Pinakilig yung sarili, pinasilas yung sarili. Paano ba yun? Huwag naman ganun. BBK. Siyempre love ko kayo, BBK, Emma Bersano, Mercy Dilambak. Alam mo babalatan kayo dyan. Pala kayo dyan. Abigail Sandaga. Lahat kayo dyan. Lahat na nandito. Love ko. Kahit di kayo nagko-comment, love ko kayo dyan. Yes. I love it. Happy lang tayo. Yesterday once more. Ayan. Sana may mga pangisong-usok ni Sheldon Larita. Totoo yan. May palips, siya. Ganun. Tapos may pa-heart. Diba? Ayan, 15 minutes before 10 p.m. Papasok na ako, guys. OMG. Okay, sir, love. Namali ng send. Huli ka, Balbuan. Ano yan? Ba't dinelete mo? Okay lang, sir, love. Oh my God. May love, may kachote. Sana wala ka siya. Isusumbong kita. Huli ka. Susumbong kita sa asawa mo. Char.
Kaya pa, may 15 minutes pa tayo. Wag mo na wag mo na, ano sex? Muna sex. Ano pag sabi mo, Emma Bersano, ala ka, nagkakamali-mali ka ng send, baka ka-text meet mo yan, dito mo nalalagay sa YouTube. Ang malandi kasi Mercy dalang baka liman. Emma Bersano, bigla kasing tumawa. But, Emma Bersano, mali. Kailangan ko magpa-brace kasi may ano ako. Pango ako. Pango. Ano may smile? Smile. Smile, Bella. Smile pang plastic. Smile plastic. Smile plastic. Wife Magayon Buray! Si Wife Magayon in the house. OMG Buray. Love you all. Thank you Buray. Alis na, pasok na ako Buray. 10 minutes before service coming. Thank you Buray. Wife Magayon in the house. Thank you Buray. I love you so much Buray. Rudy, late ka na. 1, 2, 3, smile. Screenshot dali, screenshot. Paano ngiting plastic? Naalala ko, pag namalakita mo yung ngiting, ganyan. Hindi natural. Ngiting natural. O smack ni iniigin bibray. Take care. Thank you so much. Hi, Wife Magayon from Emma Bersano. Buray kasi tawag kay Wife Magayon, Lady L. Sis yan. Char-char lang. Tawagan kasi namin yon sa YT. Di ba, Buray? Mega shout out, Wife, from Baby K. Gianna. Si Wife Magayon po yan. Si Wife Magayon in the house. Buray talaga. Diyan kami nasanay Sabi ko, Buray, tusok na. Accept naman niya. Huwag niyang mamasamain kasi sasama lang talaga ng loob niyo pag sinabi. Huwag niyo kasi maganda ng meaning kasi yung Buray hindi naman yung Parang Buray, expression, Buray. Huwag niyo kasing gawing Ako nga, bilat, Nilagyan ko ng text. Bilapan natin. Ano ba yung Buray? Bilat. Ayan, bilat. Katulad niyo, bilat. Ang nasa harapan niyo yung bilat. Apelyido lang, bilat. Ano ba yung Buray? Tanongin mo si Wife Magayon, Mercy de Lambaca, baba ka ng Nightwood. Bye guys! So FG, 3 million in the house. Bye, 12 Tusok. Bahala na kayo dyan maglablaw ng mahalan. Hasta ako aalis na. Papasok na ako. Tama na yung 4. Ilang oras na ba ako? 1 hour and a half. Buray bilat. Marunong si Emma Bersano. Pinag-aralan. Ay, bilat. Parang gano'n, parang pag aliwa nadulas kayo, ay bilat, yung parang gano'n, ay buray. Parang gano'n, expression lang yun. Wag yung gigirin mind din yung utak niyo, masyado kayo. Mga utak bulinaw, wag gano'n. Buray, parang ay buray. Aliwa nadulas kayo, ay buray. Ay natapon yung kape, ay buray. Parang gano'n, ay bilat. Gano'n. Wag yung isipin na yun, it's the bad word. It's not the bad words, it's the expression. Express the word na nabigla lang kayo, parang ay buray, ay bilat. Nagulat kayo, ay bilat, ay buray. Char, tinatawa ko lang kayo guys. Thank you so much. OMG, sana may ka-wifi pa ako. Parang lambing lang yan. Yesterday once more. Parang lambing lang yan. Alam mo, tawagin ko siyang bansot kasi malit si Buray. Bansot! Hindi naman piling pa yan. Parang nakaka-disappoint naman kung tawagin si Wife Magayon, oy, bansot. Di ba? Bulinggit. Di ba? Nakaka-heart feelings. Pero pag Buray, at lang, diba? Love. Diba?
Kasi ang lit-lit lang yan, parang si Heart Evangelista yan, si Buray. Ang lit-lit lang talaga yan, parang tsakadala. Sorry, Buray. Minanatan ka, Buray. Pero napakabait ni Buray. Thank you so much sa pagtulong mo sa akin, Buray. Okay. Ganyan yung lambing sa inyo. Ay, Buray. Buray. Ay, Buray. Yung parang nagkikwento kayo, parang Mercy D, parang nagkikwento lang kayo, parang mabibigla ka sa isang usapin na parang, ay, Buray. Ay, bilat. Ay, bilat. Bilat, oy. Wag kayo mag-green-minded. Smack, mga smack. Oy, sige na, nandiyan yung mga, true. Yes. Stop na. Stop, look, and listen. Yun lang. Stop and look, listen. Tapos forget it. Forget it. Bye guys. Love mo mga YouTube. See you later. Sana may internet pa. Bye.